budot. So, tamahan ako, napaiguan yung lawas part, kaya makaroon sila. Umawa din. Kaya tumabay. Kalau klaro din. Tayo tumbangan sa dirilyo. Sige to natin na bulsa ba? Sige rin kamot ra ba? Kamot ra ba? Sige natin kamot ba? Guro tay kamot. Ya wala waskat na. Pan ay lo suma kay law niya ang kamot bodot kay. Sige kano English na ba? Ang buko daw siya. So kano wala. Sige nang nang katawa klaro. Kayo dia kayo bala dia. Ay, ulam kapart. Kasi ho, ikaw ka ng buwak. Hubog na, hubog. Hubog na part, oh. Kape mo diyan, no? Oh, naikape, naikape, oh. Kape. Paano ba niya? Oh, paano, okay. Inabang. Okay. Ano, apa inabang doy? Buwak sa trumpin mo. Yo, kano na, no? Yo, sige kayo. Huwag ikaw na kuha nila. Yo, okay kayo. Bakit kulor na kayo? Kaya ka masagot-sagot to make. Kana part, o kana, o boilohe, no? O boilohe. O kana, o boilohe. Tirahin na, o. O. Ay, ipatapa sila ba? Tama na. Ay, kamat pa. Ay, pa. Sabay. Napag-isip sila namin. Extra ba? Ay. Oh, stepping. Ana. Ngitip mong gut. No. Lubat pa. Ito ba? Eh, napos siya kaulaw. Sabay ako na ba? Ikaw po yung naka. Ay ka na. Tirahin doon. Oh, sikat na. Nakuha dong. Wala ipasyo ba? Ayaw, ay. Giri-giri siya. Ay, nakatit siya. Lubot part. Eh, lubot na pa. Ay, naras tinis. Ito sila na, nagsukong sa internet. Damay, Midri. Pero,
Lamay may tatalampak yung nakapi sir kita. Nakapi na. Pang ko kasi ito. Pang ko na alis ni. Ay na kayo. Ay na kayo. Naawa na gulo. Gumo. Niroso. Yate kayo niroso. Kaya na sinatanan mo. Budot. Yawa ni dito. Okay, boy. Oh, takulipat. Oh, tama na. Diba? Hoy. Gago, ulaw ang kapart. Ay, kaulaw. Tingot na siya. Ay, kami, ito ka pa kayo. Ayan, na-excuse ang isa. Matanaw ka. Ano yun eh? Kala ba ako? Mga nagdalap na. Butoy boy. Butoy boys na sila, butoy boys. Butoy boy. Yatira. Kanina ka butoy ni mariwata. Oh, let's support. Oh, kita na sa. Yawa. Oh, yatira na. Okay, isa. Pwede na. Buya. Dahil niya dali ako.